alinlangan at katanungan. Katapat ay pagsaliksik sa katotohanan sa tuwing may isyu at kontrobersya. Katapat ay paliwanag at diretsang kasagutan. Sabayan ang batikang broadcaster na si Cesar Soriano para tuklasin ang dapat malaman ng buong bayan. Isyu One-on-One. Dito sa ating bayan, palaging may pinag-uusapan. Ano, saan, bakit? Sadyang may nagtatanong. Ako po si Cesar Soriano at samahan niyo akong mag-usisa dito sa programang Isyu One-on-One. Iba na ang mga kabataan ngayon. Yan ang palaging sinasabi naman nakatatanda sa tuwing may lumulutang na mga kontrobersiya at isyong nagsasangkot sa bagong henerasyon. Nagbago na nga ba ang kanilang mga pananaw at ideolohiya dahil sa pagsulong ng panahon at mga impluensyang nasa paligid ngayon? O baka naman naghahanap lang sila ng higit na atensyon mula sa mga magulang na abala sa maraming bagay at kulang ang sa kanila'y inilalaang panahon? Ang hinaharap ay sa kamay ng kasalukuyang mga kabataan na kasalalay. Sila ang humuhulma sa mundong gagalawan sa kinabukasan. Sa mga pagbabagong hindi maiiwasan, akma pa nga bang sabihing ang kabataan ang pag-asa ng bayan? Sa edisyong ito, ating tunghayan kung paanong tinutugunan ng National Youth Commission ang mga hamong kinakaharap para sa kapakanan ng mga kabataan. Magandang gabi po, Director Gutierrez. Magandang gabi po naman, Sir. Maraming salamat sa pagpapaunlak nitong interview na ito. Maraming salamat din po. Director, diretsahan po tayo. Yes po. Isa po sa napaka-kontrobersyal na nilalaman ng mga pahayagan at mga balita tungkol ito sa recruitment ng mga sa mga kabataan ng New People's Army. Ano po ang pananaw niyo dito? Yes po, naayon po sa EO 70, no? Yung attune with our administration's policy na palakasin po natin, lalong-lalo yung NTF-LCAC. Okay. Kailangan yung participation kasi vulnerable po yung mga kabataan natin na kung saan nag-edad ng 15 to 30 years old. So sa hanay po naman ng National Youth Commission, mayroon po kaming programang tinatawag na Youth Organization Registration Program. Okay. Before going further into that, Director, is this report confirmed? Meron ba kayo talagang verified na information na talagang massive ang recruitment ng NPA sa mga kabataan natin sa mga eskwelahan? Sa lumalabas po ngayon sa balita, hindi lang online, pati offline, yun po yung pinagbabasehan. But with NYC's end, yung Youth Organization Registration Program na sinasabi ko, yun yung plano namin, countermeasure kung mayroon mang recruitment na nagaganap. Yung kasing registration program namin is pwedeng maging involved yung mga kabataan. But are you alarmed with this? Is the NYC bothered of what's going on? Na medyo mga kabataan, mga magulang ay nababahala sa nangyayari? Yes po. Unang-una, nasa sektor namin edad 15-30. So, sa paningin namin, kailangan din namin gumawa ng countermeasure. Yung mapalakas nga yung programa namin para sa kabataan. Paano ginagawa yung countermeasures? Yung talagang direkta ngayon, kasulukuyang ginagawa niyo. Because you're alarmed and there are lots of parents complaining. Saan papasok ang NYC doon? Yes po. Bale, yung sinasabi nga ng chairman namin, si Chairman Ryan Enriquez, na dapat yung National Youth Commission, kuyat ate ng mga kabataan. Kasi kami yung dapat sumbungan . Okay. Kung may problema ng mga subsector, kami yung dapat tumaharap. Hindi kami nakipagbangayan sa kanila. Dapat kami maging sumbungan. Makikinig kami sa kanila. Sabi niya, kung may 10 issue, dapat yung 3 alam din namin saan yung pinanggagalingan nila. So sa amin, may mga programa kami kasi we're limited kasi as a policy making agency para sa kabataan. Gumagawa po kami mga batas. But then meron kaming programa. Isa nga doon yung Youth Organization Registration Program na pwede natin mapalawig
across the But how 17. can that help in this issue? Yes po, kasi yung pagka napasok sila sa registration program namin para sa youth organizations, malamang at sa malamang, makakasama sila during our advocacy programs, volunteer works, trainings, masasali sila. Hindi sila makakaisip kung saan sila pupuntang panig kasi may This is gobyerno. going to be nationwide. Yes po, it's actually our mandated program. May gobyerno po para sa kabataan. And it's after all, created National Youth Commission dahil sa kanila. Yung ang edad na 15 to 30. Ang gagawin lang namin siguro, palakasin lang namin yung programang meron kami. Yung sinasaad ng batas para sa amin. So far, meron bang dumudulog sa inyo ng reklamo? Tulungan nyo kami. May mga magulang na bang pupunta sa inyo na we're worried of these things? As the military and PNP coordinated with you na, hey, this is a problem that should be responded with a lot of agencies na dapat magtulong-tulong. Mayroon naman po sa mga areas namin kasi we have satellite offices. May narinig kami. But we have this strong coordination with AFP, PNP, lalong-lalo na under kami sa DILG as agency. Yung Youth for Peace Movement namin nationwide. Mayroong mga registered youth organizations ng Youth for Peace Movement under sa your program namin. Then doon, during yung Youth Leadership Summit, sumasali sila, napapalakas sila. Napapalakas din namin yung pagiging patriotic nila. Pagiging makabansa nila. On a manner na gusto nilang tumulong. Is the NYC leadership condemning this ongoing recruitment by the NPA? Yung iniisip po palagi ng National Youth Commission, yung kapakanan ng kabataan. Nasa tamang landas, na sana maging makabansa sila sa pamamagitan na kung paano sila tumulong sa ating gobyerno. Siyempre, yung mga kabataan na against sa gobyerno, gumagawa ng mga activity, ang ginagawa nga namin, kumakatok kami sa kanila. Na kung mayroon mo kayong sumbungan, siguro kami. Kausapin niyo muna kami. Kasi unang-una, may mga programa nga, sir, para sa kanila. Baka hindi lang kasi napapansin, nararamdaman siguro ang NYC kasi napakalit na agency. Kasi more on policy making kami. But with this advent ng sangguniang kabataan across 52,000 barangays nationwide, siguro may ibababa naman yung programa namin. We in partnership with LGU through LYDOs. And of course, we support the governance program towards the promotion of welfare of the youth. Lalong-lalo na dito, yung free tuition, lalo na sa mga universidad ng gobyerno. But the question is, may mga nagsasabi kasi, dapat hindi na ilibre yung mga estudyanteng nagkikriticize, naghihimagsik laban sa gobyerno. Alam naman natin may mga eskwelahan na left-leaning or mga eskwelahan na maraming mga estudyante ang galit sa pamahalaan or may mga sentimiento sa pamahalaan. How do you take this development, sir? Siguro sa position na yan, sa ang National Youth Commission, kaya kami nagbibigay ng mga proposed legislative agenda to address those concerns. Unang-una, we are on the offing of lobbying the ROTC. Okay. Apo, nandun po kami sa anggulo na yon para at least maibalik po natin yung dating, nung kapanahonan natin na mayroon tayong guided by those principles during the ROTC practice. Yung mga estudyante po kasi lalong-lalo yung nabanggit yung napaaralan, yung state universities. Nakita nyo naman kung ano ang side ng ating gobyerno with regards to that. And we are fully supported po. Kasi at yun, sabi ko nga, always, ang NYC nasa administration's policy. So, kami po naman, kung ano po yung magagawa namin sa side namin, ang advice po kasi sa amin, dapat maging diplomatic with our stakeholders. Kasi minsan kasi naging controversial tayo dyan eh. Opo. The pronouncement was, dapat hindi sila suportahan. So, nagkaroon ng mga criticism about that. But we just want to be clarified about that na wala bang pinipili ito. Itong free tuition, wala bang pinipili? Wala bang nagre-reklamo mga kabataan? Oy, kami, dahil alam nila na mga estudyante kami na palaging nagre-rally or pumupunta sa lansangan, kick out na kami or wala na kami sa listahan ng maging eskola? Wala po kasi sa nabanggit naman sa mga nakaraan na nagsalita na nasa position sa gobyerno. Kahit yung mga luminaries, ng mga professor ng mga universities, still pag ikaw
scholar ng bayan. You deserve kasi may budget naman galing yan sa taxpayers' money din. Okay. And if they actually so deserve to qualify to get the scholarship, binibigay naman sa kanila. Ang reason lang kasi ang tinitingnan natin, kung gagawa kayo ng mga activities, rallies, progressive type na mga activities, pwede naman. Pero nasa maximum tolerance naman yung gobyerno. So long as hindi po nade-deprive din yung ibang kapwa natin, Pilipino sa... Pero sir, gusto lang natin clarify. Ang NYC ay hindi humahadlang sa mga gustong magpunta sa lansangan at mag-voice out ng kanilang galit sa pamahalaan. Yun po yung sinasabi rin ng ating administration. Provided na wag pong makaabala sa ibang kapwa natin. Okay. Yun po. Kasi sabi nga nila, yung dapat with maximum tolerance nga. Kasi we do practicing the democratic at the fullest. Sa tingin niyo ba, sir, na medyo nagising lahat ang mga kabataan natin, lalong-lalo nakikita nila yung pagkakaisa ng mga protesters ngayon nangyayari sa Hong Kong, fighting for something, and nakita natin na talagang ang dami-dami. How does this affect our youth in the Philippines? Siguro with our president naman na efforts na makaabot to grassroots level. Nakikita naman kasi nila Pangulo natin halos hindi na nga matulog just to address those mga changes na napangako pa rin niya. At hanggang ngayon ginagawa naman niya. Wala naman perpektong presidente. Pero at least meron tayong working president. Siguro hindi naman ganun ka-apektado tayo with those foreign natin counterparts. Kasi kung may magpababago man na nangyari, nakikita naman, nararamdaman din. And as you were saying na dapat ibalik natin yung makabayan ng bawat isa. So you think that the ROTC should be the answer for that? Hindi naman po lahat siguro yun ang maging kasagutan. Pero kung kailangan siya yung maging daan para maibalik natin yung pagiging nationalistic natin, kung paano natin mahalin yung kapwa natin at yung pagiging Pilipino natin at yung simbolo na pumapayagpag yung tinatawag nating watawat na nagsisimbolo ng pagkakaisa sana, nagsisimbolo ng pagiging Pilipino. Nationalism po, importante. Do you believe that right now, marami sa mga bataan na wala nang ganon? Ilang porsyento kaya ang natitira na lamang na makabayan at masasabi natin nationalistic at yun talagang sinasabi natin na para sa bayan at nagmamahal at sumusuporta sa makabayang polisiya ng ating pamahalaan. Yes po, sa around 31 million po na kabataan, 15 to 30 na nag-eedad. Sabi po sa National Youth Assessment Study, 92% po is proud to be a Filipino. So malaking bagay po yan. Nadudugtong din po yan sa pagmamahal nila sa ating bansa. Ibig sabihin makabayan, makabansa. Just by that saying they are proud to be a Filipino, what does that connote? Nasasabi nila na kahit anong mangyari, hindi naman kasi nasasagi-sagyan kung anong suot mo anong brand ng suot mo. Basta yung dumadalo sa ng pagiging Pilipino, kahit Phil-Am ka or what. Makakita lang sila kung kahit saan bansa ka pa naroon, makakita lang sila ng watawat. Proud na sila maging Pilipino. Ano kayang factor, sir? Bakit masasabi natin na somehow maraming mga kabataan ang medyo nalilihis ang kanilang landas sa pagiging makabayan? Is it because of the social media? Is it because of the direction of our government, the policy of the government? Or is it because of a lot of problems in our country na hindi natugunan ng ating pamahalaan? Sasagutin po yan ni Director Gutierrez pagkatapos po ng ilang paalala. Nation building? Big word! Pero Besh, huwag ma-intimidate. Ang totoo, carry natin mga kabataan yan. Pet malo kaya tayo. Pero sometimes, the struggle is real talaga. Kaya naman, sagot tayo dyan ng Philippine Youth Development Plan o PYDP. Ito yung hopes and dreams ng gobyerno para sa ating mga kabataan. Para by 2022, we're all productive citizens of the Philippines. Oo, tayong lahat. Mga kabataan, ages 15 to 30 years old, Nag-aaral man
out-of-school youth, nagtatrabaho, pati na rin mga kabataang may specific needs. So, what does it all mean? It means lahat tayo natutulungan ng gobyerno to achieve our full potential. We're healthy, educated, may trabaho o negosyo, at kahit huma-hashtag travel goals, may pakialam pa rin sa country. Lahat ng ito para inspired tayo mga kabataan to do our part for inang bayan. Dahil tayo mga kabataan, bilang susunod na mga leader, ay importante sa ating bansa. So how do we do this? Una, healthy living. May access tayo sa sapat na medical attention, nakakapag-exercise, at may proper diet and nutrition. Sexually responsible din tayo at informed sa risks. Pati sa mental health, full support din para sa mga kabataan. Lahat tayo may access sa quality education. Kumpleto sa gamit ang bawat classroom at mahusay na ang lahat ng teachers. So we can all be globally competitive. After graduation, we have options kung anong field ang gusto nating pasukin. Artist ka ba? Pwede. Professional? G rin. At kung gusto mo mag-business, Why not? ano man ang ating status in life, we're all in this together. Walang iwanan. Kasi pantay-pantay tayong lahat. Nire-respeto at sumusunod din tayo sa batas. And we help build a safe and peaceful place to live in. We're also conscious of our impact to the environment. Para siguradong ma-enjoy at mapapakinabangan ng susunod na henerasyon ang ganda at likas yaman ng Pilipinas. And we're ready to lead. Gamit ang ating innovative ideas, talents, at pagmamahal sa bayan to introduce change in our communities Pwedeng sa government, o sa non-government organizations, ang mahalaga, makabuluhan ng ating contribution. sa ating bayan at sa buong mundo. Kaya nating makipagsabayan anywhere in the world. Sabi sa inyo pagdating sa pagbuo ng ating bayan o nation building, mahalaga tayong mga kabataan. Kaya ang pagsasagawa ng PYDP, pagtulong yan sa ating mga kabataan. Investment din ito sa ating national development So let's all get woke and participate para sabay-sabay natin ma-achieve ang ating national squad goals. dahil tayo mga kabataan, Ang tunay na pag-asa ng ating bayan. Isyu One-on-One. Tibay ng loob at pagtsatsaga, galing at talino na ipapakita. Buong mundo ay humanga. Unlad, Pilipinas, sipag at pagbabago, ang kinin ng tagumpay na kay tagal ng hinintay. Unlad, unlad, Pilipinas. Isang bansa, isang lahi, isang pangarap. Unlad, Pilipinas. Isa-isa nating tutukan ang mga pagbabagong nagaganap sa iba't ibang kapuluan. Mga reforma at kaunlarang nagbigay ginhawa at pag-asa sa bawat Pilipino. Unlad, Pilipinas. Kasama si Cesar Soriano. Dito lang sa PTV4. Unlad, Pilipinas. Samahan ang batikang broadcaster na si Cesar Soriano sa kanyang pagtalakay sa mga maiinit na isyu ng bayan at paglalakbay sa lahat ng sulok ng Pilipinas. Alamin ang mga buod ng mahalagang impormasyon na dapat malaman ng sambayanan. Dito sa Magandang Gabi, Pilipinas!
purpose of the Freedom of Information Project Management Office in conducting campus caravans is to encourage our students to be able to utilize the FOI portal as a research tool. You have to go to www.foi.gov.ph, then create an account. You have to fill in the details. You attach your ID, then you verify your email address. Then afterwards, you can choose your agency, then you ask your question. Simple as that. Pakalaking tulong sa amin na malaman yung mga ganitong bagay kasi especially that I'm also a journalist, mahalaga na makagather ka talaga yung mga totoong information. Sa tuwing may alinlangan at katanungan, katapat ay pagsaliksik sa katotohanan. Sa tuwing may isyu at kontrobersya, katapat ay paliwanag at diretsang kasagutan. Sabayan ang batikang broadcaster na si Cesar Soriano para tuklasin ang dapat malaman ng buong bayan. Isyu One-on-One. Ano ko yung dahilan, sir? Bakit medyo parang maraming lumilihil sa pagiging makabayan natin? Siguro ang sinasabi nga nila is yung youth development is crucial to poverty alleviation o poverty problems natin sa bansa. So, pagtibayan lang natin yung mga programa natin para sa, hindi lang limited sa kabataan, no? Yung sinasabi nyo, bakit nalilihis o nalilinya? Again, unang-una, bottom line is yung kahirapan. Pag na-address po yung kahirapan natin, hindi naman kasi sila pwedeng mabigyan agad ng lunas na mabigyan maging from class C, maging class A agad lahat. Hindi ganun kadali. Progressively, based on our GDP naman, tumataas naman yung mga domestic product natin sa gross. Pero as to the investments na pumapasok sa atin, based sa sinasabi ng ating economists, okay naman siya. Pero bakit lumili? Siguro, magandang dahilan dyan is marami na po kasing mga windows para makita ng mga kabataan natin yung mga nangyayari. We have the social media, we have yung quad media, including the print and TV media. Mayroon na rin yung mga, pati yung pananaw nila nagbabago. Nabubuksan na yung pananaw nila worldwide kasi they feel like they're connected globally. Kung ano nakikita na sila bang bansa, akala nila pwede na rin magamit natin. But eventually, ang makikita naman natin, tayo na din magtutulungan kung sakasakali. But has there been any instances na naisip mo, sir, na napakarami pang mga kabataan ngayon ang hindi nabibigyan ng tulong, ng chance, kahit magaling sila. How would you compare the support of the government before and now? Masasabi ba natin na it has changed a lot when it comes to the support of the youth? Sa pagkakalam ko, kasi galing naman ako sa area kung saan din ako nagsimula sa NYC. Kung yung youth participation machinery ng gobyerno, kung ipapalakad lang natin lahat ng budget natin matag agency, interagency, bigyan natin ng puwang yung budget para sa mga kabataan, mapapalakas po natin yung partisipasyon nila. Just recently, nung election, nagkaroon tayo ng around 20 million registered youth voters. Okay. Ang nag-cast ng actual votes, nasa around 12 to 13% of the 20 million. And with that, you believe na ang susunod na mga leader ng ating bansa nakabase sa boto ng mga kabataan? Because we have the 30% comprising the population and we have around 20 million registered voters. Ibig sabihin, if they're gonna actually participate during those exercises, pwede mismo yung boto nila can actually change kung sino yung type of leadership or leader iluluklok nila. If magiging unite lang sila. Yung magiging participative lang sila sa civic, sa public affairs, doing as a beneficial member of the society. Like what happened in the last election? Are you in the belief that ang mga kabataan ang naglagay kay Pangulong Duterte sa posisyon? Most likely po, kasi during that time, 2016, most people comprising the 16 million is they wanted change. Okay. And then
some are radical almost, di ba? Just for the sake na magkaroon ng pagbabago na nakita nila. Na-drumbeat yan through social media actually. And doon na napanganap yung word na social keyboard warriors even na pinaglaban nila. And it's outpouring support from volunteers. At saka doon talaga lumaganap yung volunteerism din. Internationally and locally ng mga voters. So I think yung iba nag-participate na hindi dati nagpa-practice mag-cast ng vote. The President is really helping in solving the drug problem in the Philippines. Do you think that that should be the priority of the President? That should be the best instrument para matuwid ang direksyon ng mga kabataan? Unang-una, yung 3 programa na gusto niyang ibigay sa atin up until now, kung paano masolve yung corruption, criminality, saka drug addiction. Isa yun yung drug addiction yung addiction, yung substance abuse, ang isang una-una na ginawa ng ating Pangulo, di ba? To eliminate or if not, eradicate yung mga involved sa... Aren't you sad na maraming namamatay ng mga kabataan? Malungkot po tayo na mayroong mga nadadamay na hindi po dapat. Pero dahil sa sobrang katalamak nga, sinasabi parang narco, country na nga. And ganun pala kalala. Ganun pala kalala yung naapektuhan na parang controlled by this substance. If you... Para sa akin, masakit yun Pero kung yun yung katotohanan po na para ma-eliminate natin or ma-lessen natin yung problema sa criminality. Actually, using drugs cause the criminality, paano ba ang even magandang corruption. pagpasok ng National Youth Commission, sir? Do you have any program like in consonance with the President's fight against drugs? Itong mga kabataan na medyo nahuli, nadala sa rehabilitation, nadala sa mga bahay pag-asa, do you have any concrete program to support these young people who, after the rehabilitation, paano bukas para sa kanila? Yes po. Again, I have said, ang NICP is a policy-making agency. And we do policies out of activities, out of coordinating meetings with other agency, interagency. Now, with regards to kung paano pa kami nakaka-reach out sa mga bata na nasa CICLs or nasa sa Bahay Pag-asa, we do have coordinating team or mga area offices na pupunta po doon. Kung saan kasi wala, limited yung budget namin, but we do have volunteers, we do have staff na can actually conduct activities para makasali sila during the exercises. Nandiyan po yung DSWD na partner natin ng Regional Youth Advisory Council, even sa national level, sa National Advisory Council. Nandiyan po yung DOH na we actually referrals or we actually coordinate during meetings kung ano po, nasang level na po tayo. Gaano na po karami yung mga kabataan apektado, gaano na po karami yung kabataan na nag-undergo ng rehabilitation, yung nag-undergo ng relapse. We do make coordinations with that. Nandun po kami na level, coordinating body of all youth welfare related na mga activities. Yun po yung namin, hindi kami yung ibang agency na income generating na we do have money, chairs, school buildings, hindi po kami. Mas long term po yung sa amin. And we do policies, long-term policies na ma-resolve that through the ordinances sa local LGUs and lobbying it to legislators in both Congress. Yun po yung ginagawa namin. There's a report that pinaka-malaki problema ngayon sa mga kabataan ay yung early pregnancies. And as a matter of fact, because of the social media and pornography and all, talagang ito'y nagiging number 1 reason bakit nangyayari itong ganito. Policy po ng NYC towards this problem. Yes po. Just last month, we do lobby the teenage pregnancy sa DILG. May record kayo, sir? Mayroon po kaming legislative agenda na nilabi siya. Okay. Sabi, 500 yata per day ang nabubuntis sa per day ang pinag-usapan natin. From anong edad? As young as 12 years old. 12 years old.
Way back in 2015. 12 ang pinaka 12. na-record ninyo. 12 pa. Meron yung 2015, I think 9 years old. Batang ina ang pinag-usapan natin. Ang problema doon, ang apektan... Nabuntis, 9 years old. Opo, hindi lang po yung batang ina ang nagkakaproblema doon. Pati yung batang ama na parehong nasa minor age pa rin. So mahirap po i-address yan. Mantakin mo yung nagiging ano tayo eh. Parang kung sa Asian pa, awardee tayo, gold awardee. Wow. Sa pinakamaraming napapanganak na nasa edad na minority na... And in your study, Kailangan po natin baguhin yung konsepto na yun. Kailangan matuto yung mga kabataan, ano ba maging epekto niyan pag ginawa nila yun as such a young age. Ano yung responsibility nila na ginagawa. Ang hirap kaya, yung mga kabataan na supposed to be a change maker, hindi changing diapers at that young age. So, ang ginagawa po ng NYC, yung prevalent issues natin kasama yung education, health, teenage pregnancy, depression, even discrimination, nagkakaproblema tayo dyan. Pati sa employment. So yun po, may mga advocacies po kami, mga materials po kami. Ang ginagawa po namin, trainings, and we do encourage them to participate in school youth, out of school youth, working youth, specific youth groups, IP, PWD, children victims in exploitation, even calamity, pati sa in conflict sa you said a lot of directions, mga hamon, but is the NYC equipped with this? Ano po ang paghahandang ginagawa ng NYC? Ano mga programang dapat na magiging solusyon sa ating mga problema sa kabataan? Sasagutin po yan ni Director Gutierrez pagkatapos po ng ilang paalala. Kabataang Pinoy. Sino ba kami talaga? May mga hugot din kami sa buhay. In fact, madami kaming feels. Dahil sa aming mga hugot, ginawa ng National Youth Commission ang National Youth Assessment Study o NYAS para mas lalo nyo kaming maintindihan. Para makumpleto ang study, kinonsulta ng NYC ang 2,762 Filipino youth respondents. Na may edad na 15 hanggang 30, mula sa urban to rural household ng bawat region, katulong ang iba't ibang ahensya, organisasyon at mga kabataan. 2,762 kabataan aged 15 to 30 ang nakasama sa survey, representing the rural-urban areas of each region. Na binubuo ng core youth, child youth, at young adult. 21 years old ang average age. Kamusta naman ang marital status namin, mga bes? Karamihan ay single and available. Samantalang the rest ay married, cohabiting, separated, at widowed. Ito ang breakdown ng marital status among the core youth, child youth, and young adult. 24.6% na ang may mga anak. Pagdating naman sa household characteristics, ito ang statistics ng mga nakatira sa isang tahanan with an income less than 10,000 a month, kung saan nagtatrabaho lang ang tatay o nanay, pareho nagtatrabaho o parehong unemployed. At kami ay either in our own houses, or renting houses, or in rent-free houses. Samantalang sa urban youth naman, 74.5% are in our own home, 14.9% are in rented house, at 0.3% ay in rent-free house. Sa edukasyon naman, among the 15 to 24 years old, 51.5% ang game na game sa pagsagot sa homework ni ma'am dahil sila ay in-school youth. Samantalang 24.2% ang out-of-school youth. At tinatanong kami kung ano ang means of financing ng aming education? Among in-school youth, karamihan ay from parents. Ang iba ang sagot ay no response. Ang iba from relatives, through financial aid, at iba naman ay self-supporting. Kamusta naman ang employment status among in-school youth? Ang paghahanap ng trabaho. So, curious ba kayo on what our thoughts are on education? 66.9% ng in-school youth o 64.3% ng kabuoang respondents ay nabigyan ng passing grade ang quality ng edukasyon sa bansa. Kasi naniniwala kami na ang susi sa magandang trabaho ay edukasyon. Tumpak! 65.3% ng working youth ay di pa nakakagraduate from college.
63.2% ng in-school youth ay nag-aaral beyond class hours. Go, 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 kabataang Pinoy! Issue One-on-One. Unlad, Pilipinas, isipag at pagbabago, ang kinin ng tagumpay na kay tagal ng hinintay. Unlad, unlad, Pilipinas, ang kining ng tagumpay na kay tagal ng hinintay. Unlad, unlad, Pilipinas. Isang bansa, isang lahi, isang pangarap. Unlad, Pilipinas. Isa-isa nating tutukan ang mga pagbabagong nagaganap sa iba't ibang kapuluan. Mga reforma at kaunlarang nagbigay ginhawa at pag-asa sa bawat Pilipino. Unlad, Pilipinas. Kasama si Cesar Soriano. Dito lang sa PTV4. Unlad, Pilipinas. Samahan ang batikang broadcaster na si Cesar Soriano sa kanyang pagtalakay sa mga maiinit na isyu ng bayan at paglalakbay sa lahat ng sulok ng Pilipinas. Alamin ang mga buod ng mahalagang impormasyon na dapat malaman ng sambayanan. Dito sa Magandang Gabi, Pilipinas! Sa tuwing may alinlangan at katanungan, katapat ay pagsaliksik sa katotohanan. Sa tuwing may isyu at kontrobersya, katapat ay paliwanag at diretsang kasagutan. Sabayan ang batikang broadcaster na si Cesar Soriano para tuklasin ang dapat malaman ng buong bayan. Issue One-on-One. Sir, gaano kahanda ang NYC sa pagtugon ng mga hamon sa kabataan ngayon? Yes po, sabihin ko na lang, we have around 190 million lang for a year na budget. For your operation? Annual, po. Then we have around Is that not enough? 117 manpower nationwide. Okay. So kung titignan mo, minimal manpower na minimal budget. But then again, ang ginagawa po namin, we do stretch lahat optimize namin in our full potential na matulungan namin yung mga kabataan reach out. We have 7 area clusters na ngayon siguro this year dadagdagan namin ng another 3 para maging 10 across the 17 regions. Paano po kami ka-ready? We've been here for 24 years since inception 1995.
Act in Nation Building Act of 1995. So marami na rin kaming mga na-produce ng mga leaders through the National Youth Parliament. Naging congressman, governor yung iba. Laro lang natin to, sir. Ang SK is under the NYC. Hindi pa, bali yung training under po sa amin. Kami po nag-prepare ng module. Okay. Kasi under sa 10742 SK Reform Act, kami po yung in charge sa training para sa mga sangguniang kabataan officials. Yung around 400 SK officials nationwide. Effective ba ang sangguniang kabataan? Last year po sila kasi nagkaroon ng election. Until now, yung 10% kasi na SK Budget Utilization Fund From the barangay? in the offing pa rin, from the barangay, in the offing pa rin para magamit siya. Pero pag gumamit naman sila, in the event na nagamit na nila, lahat yun naka-angkla sa 9 centers of youth participation. Dapat doon lang nila galawin yung budget, hindi kailangan gumawa ng mga program. 10% po. Maliit yun. Depende po sa ira ng barangay. May mga barangay naman na nasa highly urbanized cities. May barangay naman nasa... Are you not going to fight na dapat bigyan pa ng maraming support ang mga taga-SK? Yes po. Ang NYC, isa po rin ginagawa niya na nag-amend pa kami mga proposed amendment para sa 10742 na actually this month, first week ng this month, nalabi na rin natin sa Congress. Nagkakaroon ng hearing na extend yung term nila. At the same time, may mga provisions doon na pwedeng maamyendahan na magiging beneficial din sa ating SK officials at sa ensuing na mga magiging officials ng SK. First and foremost, yung term extension. Ikaw, naniniwala ka ba that ang SK is very effective para mag-mold ng mga kabataan natin? For all their activities, for all their policies sa mga kabataan, sila dapat ang nandoon, ang SK talaga. Or we can make another organization na mas epektibong makakatugon sa pangailangan ng mga kabataan. On top of that, yung provision kasi ng SK Reform Act, nandun yung tinatawag nating naging highlights para maging capacitated sila na maging leaders under respective localities. Unang-una, nagkaroon tayo ng advancing the age from 15 to 17, ginawa silang 18 to 24 years of age. Okay. Above minority na sila. Nagkaroon ng fiscal autonomy, nagkaroon ng anti-political dynastic laws up to second degree of consanguinity affinity, nagkaroon ng creation ng local youth development councils, even the local youth development offices, mandated continuing training for sangguniang kabataan. So with that, I think yung provision na yun na-enhance yung SK, kaya nga na-reform yung APE ng 10742. I think marami rin naman sa ating mas kabataan ngayon kumpara sa previous kasi mas yung edad nila ngayon nasa 18 to 23, nasa core youth na sila na nagiging yung iba passionate na sila para kasi sa ganito kasi bakit ko tinatanong niya? Marami kasi observation. Ginagamit lang yung SK ng mga politiko ito yung training ground ng mga traditional politicians and kailangan ito pag eleksyon ng local, ito yung ginagamit. Do you think that may mga epektong ganito at nagagamit ka? Are you really that free? Sa election kasi sa barangay level, sakop sila ng 10742. Okay. Pero pagdating na sa federation election, parang wala na din yung 10742. Pero sa barangay election, during the election ng SK, yun, limited sila sa 107. Pero may federations pa level ng city, municipal, provinces. Doon na may sabihin natin yung mga leaders natin sa local government units. Kasi pag once naging sa kanila yon, napasok yung tao nila na isang council member, malaking numbers game ang politics Sinasabi yung breeding ground of corrupt officials. That was long before nung na-enact itong batas ng 10742. Marami po ang mga pribileyo ng mga senior citizen. Ngayon, sa mga kabataan, libre na daw sa MRT, LRT, sa mga daming mga pribileyo ng kabataan. Ano ang kulang? Kasi mayroon tayong batas na first-time job seekers. Okay. Na dapat pag kumuha ka ng BIR, kumuha ka ng SSS, automatic parang isang desk lang yan na pwedeng hub na makuna nila. Kaya ang kulang na lang siguro yung mapakintab pa yung mga pag-asa ng mga kabataan na lumahok sila sa activity ng mga government-related na
na programs. Kagaya ng National Youth Commission, we do programs for them. We have website, we have offline, we have online programs. We do have the recruitment. Kung may recruitment ang kabila, may recruitment naman kami para magkaroon kami ng mga organizations na duly registered and accredited. We do have also youth serving organizations program na recruitment. Buksan lang po nila yung time nila. How does the morale of the NYC as of this time, after all the bad image in the past, na medyo parang nakaka-apekto sa motivation din ng mga kabataan, do you really are affected of all these things? And what are the steps na parang you will strengthen all these efforts of the government through the NYC para mas makarating sa kabataan at maingganyo talaga sila mag-participate? Gaya po nung sinabi naming buting Chairperson Ryan Enriquez, this is the time na po kasi dadaan lang po kami sa posisyon natin 3 years lang or 2 years or another 3 years, hindi na namin mababalikan. Na kung may magagawa mo kaming kabutihan ngayon na yung dapat na panahon. Huwag na kailangan i-delay, huwag na kailangan magpag-away, huwag na kailangan maghanap ng kung anong dahilan. Kasi serbisyo publiko yung sa amin. Nag-oath po kami dyan, under oath po kami dyan. Kaban ng bayan yung pinapasweldo sa amin, taxpayers' money, so we might as well give reciprocating public service sa ating sektor sa kabataan. Ganun lang po. Kung may magagawa po kami, kung wala pa namin, hindi pa namin nagagawa, do remind us. Kinakatok po namin yung mga kabataan. Remind us, ano po ba ang kulang? Kahit ganito lang kami kaliit, kung kaya namin ibigay naman na magagawa pa habang nanungkulang kami. At inaasahan din namin kasi may iwan namin dapat gayahin yung anumang tahak na tinatatahakin pa namin. How important is really supporting the efforts of President Duterte when it comes to, number one, itong pagpapatingkad sa maaaring matulong sa mga kabataan, and of course, ang kanilang kinabukasan. Yes po, gaya nga ng sinasabi ni Senator Bongo na magkakaroon ng mga youth center as much as possible sa mga LGUs. Yun po, malaking venue po yun. Venue po yun para masabi ng mga kabataan na they can call their own. Kasi yung venue na yan, nandyan yung mga tinatawag nating pwedeng i-showcase kung anong merong talent yung mga kabataan, kung anong meron na windows para services, trainings, scholarship para sa kanila, kung sino yung mga appropriate government agencies, local or national na malalapitan nila directories, kung sino yung malalapitan nila ng mga staff ng SK, ng local youth development offices, ng local youth development council members. Parang one-stop shop siya na youth center. Kung sana man lang, every LGU may ganun. Napakagandang epekto yun. Na pwedeng maibigay na legacy para sa mga kabataan ng ating administration. Kasi venue ang kailangan nila. Para doon mapapag-usapan kung ano yung dapat nilang gawin, doon sila matututo, kung ano dapat nilang matutunan, doon nila magagamit, kung ano yung dapat nilang gamitin para sa kanilang future. Kasi mga vulnerable. Igigiit mo pa rin ba na ang kabataan ay pag-asa ng bayan? Dapat. At ang sa akin ngayon, kagaya ng iba, sinasabi na ito yung kabataan ngayon dapat sila nang inaasahan ng bayan. Dahil nasa kanilang kinabukasan. Kasi kung ikaw, responsableng kabataan ka na ngayon, kung alam mo na yung age of discernment, yung tama at mali, malaking halimbawa ka sa mga susunod pa ng mga kabataan para sa kanila. Kasi ang ginagawa natin, sabi nga ni Simon Sinek, the leadership is not about the next election, di ba? It's all about the next generation. So dapat ganun yung iniisip. Pati ng mga SK officials natin, NYC officials, employees, LYDOs. Pirmi ang iniisip dapat yung ano yung sa generation, ano mangyayari sa kanila pag wala na. Nakikinig po ang maraming mga kabataan ngayon sa buong Pilipinas. May mensahe ka mula sa mga achievers, sa mga maraming mga talents, sa maraming mga kabataang nalilinya sa sports, sa performing arts, at sa mga kabataang patuloy na naghihintay
na sila matulungan ng ating pamahalaan? We do encourage kasi we do hone dapat yung mga kabataan yung talents sila respective skills. Paano po sila matutulungan? Just do not the agencies like National Youth Commission we do have lines, trunk lines, website, offline, online, and pakita niyo po na maasahan pa kayo. Ipakita rin niyo po na interesado kayo. Ipakita niyo po na kaya niyong makipag-participate, kaya niyong mag-attend sa mga programs, seminars, activities para po kami naman makatulong sa inyo. And we have like this PTV 4, may mga upcoming events sila, and hopefully you can join us because this is designed and we are actually tasked to carry out those services para po sa inyo. Dr. Jess, maraming salamat. Maraming salamat po. Thank you. At yan po ang panayam mula kay Executive Director ng National Youth Commission, Dr. Gutierrez. May mga ahensyang gobyerno nakasentro ang gawain para sa mga kabataan. Nariyan sila para magbigay ng gabay at direksyon sa bagong henerasyon. Subalit huwag nating kalilimutan na ang mga magulang pa rin ang tunay na may responsibilidad sa paghubog sa kanilang mga anak. Hayaan nating ang panahon lang ang magbago, ang mga kabataan ay mananatiling pag-asa ng bayan kung malinis ang ating hangarin para sa kapakanan ng sambayanan. Issue One-on-One. Hanggang sa muli, ako po si Cesar Soriano. Maraming salamat at ito po ang programang Issue One-on-One. Isa sa bawat 4 na kabataan thinks that life is not worth living. 69.3% ang nagsabing di maiiwasan ang korupsyon. 41% ang di familiar sa sakit na HIV o AIDS. At 5% lang get their information on sex from health centers. 20.9% have access to pornographic materials. At 20.8% sa amin ay child youth. At 69.8% ng mga kabataan ay di involved sa anumang organizations. Pero sabi nga nila, there is light at the end of the tunnel. There is rainbow after the rain. May mga windows of opportunities na lumabas sa pag-aaral. Nakitaan ng out-of-school youth ng interest na muling mag-aral. At madaming nagsabing ang political involvement ay mahalaga. At ang agrikultura ay mainam na source ng livelihood. At may positive results din sa mga isyong tulad ng pakikilahok ng kabataan sa disaster and emergency relief. At madami ding nagsabing walang masama sa pag-seek ng professional help for mental health. At ito ang pinaka-best. 89.6% ang nagsabing masarap at proud silang maging Filipino. Dahil through love ng National Youth Commission or NYC ang mga kabataang Pinoy. Isinagawa ang survey na ito para makagawa ng long-term plan o Philippine Youth Development Plan 2017 to 2022 na magpapabuti sa kalagayan naming mga kabataan. Pero posible lang ito kung makikipagtulungan ang lahat. Dahil sa pagtutulungan, Achieve ang magandang bukas. Issue One-on-One.